Danjo Capital really works and he's the best coach. Bago natin simulan tong video na to mga boss, sa lahat ng pumasok sa CryptoGods, sa lahat na nakinig sa akin, times 10 na yung mga pera ninyo. Congratulations! So, tama-tama yung prediction na sa CryptoGods, talagang tumaas yung token. So, sa lahat ng papasok pa lang, nasa inyo na yan. Dior, take your own risk. Ngayon, re-review natin kung ano ba yung dapat gawin ninyo bago kayo pumasok sa isang game. So, panoorin nyo to dahil sobrang valuable ng tips na sasabihin ko sa inyo. So, ready ka na mag-invest sa isang game, pero hindi ka sure kung tama yung papasukan mo, kung mababawi mo yung pera mo, o kaya kung yung papasukan mo ay safe. So, magbibigay ako ng tips para malaman mo kung yung NFT game na papasukan mo ay safe, secured, at kung mababawi mo ba yung ROI mo. Bagong lahat, ako nga pala si Danjo the Capital Master at simulan na natin itong video na to. So, tip number 1 mga boss, tignan nyo kung mararagpull yung game. So, paano mo ba malaman kung mararagpull yung game? At ano ba yung ragpull, Boss Danjo? Ang ragpull ay yung kukunin lahat ng developers yung mga nag-invest sa game. So, pag na-launch na yung token nila, na public launch na, tapos maraming bumili ng pre-sale, kukunin nila lahat. So, parang nangyari yan sa Squid Game na token. Kung alam nyo yun. So, meron talaga mga taong ganyan na mapang lamang sa iba. So, yung mga ibang developers ganyan. Kaya para maiwasan mo to, number 1 tip, para maiwasan mo yung rug pull, tignan mo yung liquidity token kung nakalock. Yun yung number 1 ha, liquidity token kung nakalock at yung developer's wallet. So, titignan mo yan sa mismong white paper nila o kaya sa mismong PancakeSwap or PooCoin, makikita mo yan. Pero mas maganda ay talagang tignan mo rin kung safe ba yung developer para tignan mo yung credentials niya. So, tignan mo yung credentials ng developer kung nakagawa na ba ng games yan o kaya first time niya ngayon. Tapos tignan mo rin yung community mga boss. Number 2 yan, no? Community, you look at every community na pinasukan niya. Marami ba siyang fans, followers, o kaya baka naman 10 lang sila, tas pamilya niya pa iba, tas sasama kayo. So, very big deal yun. Ngayon, para maiwasan yung rug pull, make sure you follow all of these steps. Alright? Check the wallet, check the liquidity, the token if it's locked, the developer's wallet if it's locked. Check nyo mga boss kung marami bang tao sa community nila, at pinaka-importante mga boss, i-check nyo yung credibility ng founder, ng developer. Kasi pwedeng marami nang nagawang games yan, tapos sumikat yung mga games niya. Siyempre, mas mataas yung probability na safe yung game niya. So, yun yung first na tignan niyo para malaman nyo kung safe yung game. Second tip mga boss, kung paano nyo malalaman kung okay pasukan yung game, tignan nyo yung feedback ng ibang players. So, kadalasan yung mga influencers kasi, madalas, may papasukan silang game, no? Tapos, yung mga ibang players na nakapasok doon, madalas hindi nakuha yung investment kasi nga late na silang pumasok. So, tignan nyo muna sa lahat ng mga pumasok na players, okay? For example, di kayo magre-release sa pre-sale, no? For example, hihintayin nyo muna. Kung yung mga players na nakapasok ay steady naman, for example, 2 weeks, 3 weeks, steady naman yung income nila. Tapos, papasok ka ngayon, tapos hindi pa rin bumaba yung token, ibig sabihin, stable yan. So, okay, pasukan na game yan. Ngayon, kuwari naman, pre-sale, no? Tapos, sobrang nag-pick. Tapos, after 2 weeks lang, sobrang bumabagsak na yung token. Ibig sabihin, mabilis lang din mawawala yung game. So, hindi tatagal yung game na yan. So, kailangan aralin nyo rin yung support and resistance sa charts, no? At yung market cap. Market cap, tinitingnan doon yung perceived value ng investor sa game. So, tignan nyo yung charts na mismong game, yung token niya, para ma-realize nyo kung babagsak ba yung game o tatagal. So, madalas kung yung market cap niya ay over $500,000, okay, yung value. So, tignan nyo na lang. So, medyo okay pa yan. Ngayon, kung tinitignan nyo, kuwari, tumaas yung market cap, no? Tapos, after 1 week, biglang bumagsak. Ibig sabihin lang nun, mga boss, hindi siya good for long term. So, tignan nyo yan. So, pangatlo, invest nyo na yung kaya nyo matalo. Huwag kayo mag-invest ng pera na
inutang mo pa yan, o kaya naghiram ka lang dyan, tapos di ka sure sa game. So wala kasing game na sure ball mga boss. Kahit maraming influencers nagsasabi, nagpo-promote sa mga game katulad ko. So wala naman talaga sure ball dyan. Kailangan do your own research talaga. Nagre-recommend lang kami kung ano yung best para sa amin. So personally ako ngayon, okay sa akin yung Crypto Gods. So try nyo rin yung Starship, Neon Earth, Metaverse game yan. So Metaverse ibig sabihin 3D na. So, panoorin nyo rin yung Metaverse video ko So, yan yung nag-explain kung ano na yung Metaverse, kung paano yung Metaverse. Kasi yan yung future mga boss. Hindi na tayo maglalaro lang sa PC ngayon Meron ng gadget na sasalpak sa atin na kung ano yung ginagawa natin, yun yung ginagaya na sa screen. So, yan na yung future mga boss. So, sa lahat na mga nagbabalak pumasok sa mga games, yun yung tips na sinasabi ko sa inyo. Tignan nyo. Ngayon, paano nyo malaman yung ROI? Kadalasan kasi hindi totoo yung sinasabi ng mga developers sa white paper nila na projected ROI 20 days. Madalas hindi man nangyayari yan. Madalas mas maaga pa yung ROI o kaya mas matagal pa. So para malaman nyo kung worth it pumasok talaga sa isang game, tignan nyo na lang yung mga tao. So follow the trend. So saan ba kumakapit yung mga tao? Follow the news. So kung mas maraming tao nag-i-invest dito, pre-sale pa lang, sobrang hype na, try nyo sabayan. Ngayon, nasa inyo na kung re-risk nyo. Pero ako kasi, ang strategy ko ngayon, mga boss, hinihintay ko muna matapos yung pre-sale, tapos papasok ako after nung first week. So, kare first week stable yung charts, no? Stable yung game. Tapos magla-launch sila ng bago. So, kadalasan kasi, ang games, mga boss, naapektuhan niya ng pagla-launch nila news. So, kare bad news parati. Madalas yung token bumabagsak So, tingnan nyo rin, no? Yun din isang factor na titingnan nyo. Pero ang pinaka-factor talaga ay kung credible ba yung game. So ito yung pinaka-tignan nyo. Sino ba yung developer ng game? Kuwari, Unity yan. O kaya, Ubisoft. So kuwari, sobrang sikat ng mga developers ng game. Kuwari, yung owner ng Cabal, nag-create siya na another game. Madalas, nagiging long-term yung mga games na ganyan. So at least may idea na kayo. Diba? Kuwari, hindi lang siya bagong developer. O kaya, new startup company. So, very big deal talagang tignan nyo yung founders. Ngayon, mga boss, kuwari nag-invest na kayo sa game, nakapasok na kayo. So, ano dapat gawin ninyo para make sure na long-term mababawi nyo yung investment ninyo? So, kailangan mag-aaral kayo sa game na yon. Huwag lang kayo laro na laro. Kailangan may proper techniques yan. So, kailangan ka mag-TP. TP means take profit. Kailan mo bibenta yung NFT mo o kaya yung tokens mo, kailan ka magpo-position para mag-leverage. Leverage means dadagdagan mo yung token mo. Kailangan alam nyo lahat yan mga boss. Aralin nyo muna. So marami akong videos dyan. At salamat sa mga suporta mga boss. No? Sana marami kayo natutunan sa video natin ngayon. Yun yung tips ko bago kayo sumali sa isang NFT game. This is Danjo, the Capital Master. Like and subscribe. Panoorin nyo lahat ng videos natin, especially yung Metaverse. See you soon! Sali rin kayo sa mga giveaway mga boss. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boss. Dahil marami kang tips na matututunan sa videos ko. Lalo na kapag nag-review ako ng NFT games at ibang mga apps na malaki ang kita na makakatulong sa side hustle mo, sa income mo, o kaya baka naman i-replace mo na yung trabaho mo boss. So simulan na natin ang next video. Panoorin nyo mga boss. Like and subscribe. This is Danjo, the Capital Master.